Hello mga kapadyak. Share ko lang itong aking biyahe mula sa Roxas City to Iloilo. 111 kilometers. Enjoyable siya kasi meron siyang ahon, meron siyang patag, ang ganda ng kalsada. Pero mostly, karamihan dito ay mga kalsada patag. So, nakakapagod din pero kailangan na talaga natin ng disiplina, training, pagsisikap na abot ang ating pupuntahan. So, diba, nag-start ako sa Hanaran Plaza Inn at nagtapos ako sa Castle Chateau Hotel. So, inabot ako ng simula 5:30 hanggang 11:30 na umaga. So, enjoy and watch my video. Hope you can like it. So, good morning. Dito tayo ngayon sa Roxas. Dito tayo Iloilo.